Hello. Sige ba maging friend tayo? Bawal. Bawal pa. Flashing key ako. Gusto niyo rin nakipagkaibigan. Ayaw namin ang awal. Sige na. Maglaro na tayo. Ako manunod ang video na sa harapan ko. Saan ka? Ay, naku. Mamaya, babalik naman yung mga ako. Luluto naman ako para sa aking mga pangit na anak. Ay. Look. Mga anak, umuwi na kayo. Hindi ko anak ko. Ano po, mami? Kakain na tayo. Thanks for joining. Anak, bakit ang tagal mo? Isang pause sa palis. Tingnan mo yung likod mo. Kain na! Ay, dito pa sa katabi ko. Kasi pag hindi ko inubos sa kanin kita. Kain na, hati-hati kayo dyan. Hati-hati kayo dyan. Hindi ko ako makikain. Nagugutom ako. Ito, chismosa. Kaya, miss na nga kayong dalawa dito. Miss na kayo. Chismosa. Kayo, hindi niya narinig nanay ko. Umalis na daw kayo mga chismosa kayo. Oh, kain na tayo. Uy, mag-pray pa tayo. Magpapasalamat tayo. Ay, bumagot na ako. Yes, mama, may mga chismosa po nandito. Uy, kakain kami. Huwag ka mailas. Ano? Ano? Gusto mo nang makikain? Gusto mo nang makikain?
Anak, kayo na tayo. Dito ka ulit. Ano tayo? Paghati tayo ha. Huwag kayong mag-away sa pagkain ha. Binigay sa atin. Ang tanda na pinagsusubuan kayo ng ina niyo. Salamat kayo, sinusubuan ko kayo. Palapit mo na kayo sa sinusubuan. O ano Mari? Kain na dito. Sige Mari. Ano, gusto mo subuan pa kita? Huwag na. Kakamay na lang ako. Oops. Kain na pala. Mga hindi na po kami. Siguro di ba po. Sabi kong ayaw ko na nga. Mami, ayaw ko na nga. Mama, ayaw ko na nga. Sinasabihan ko yung makinig. Ay, ako. Dahil sa salita ko sa sarili ko na naman. Sa doon ka matulog sa ibaba ng lamesa. Patawad na po, Mama. Walang patawad. Higas ka lang katabi namin para magtutungon election mo. Okay? Nawaan mo ko ng tubig. Doon ka sa kabilang matulog. Hanggang pagsisihan mo ang mo. O malikat ka pa nandito. Malikat ka pa nandito. Pare. Hindi ko makikita sa inyo. Kasi, gusto ko mare. Ano? Sino nakabunti sa'yo? Yun nga, mare. Asan ba ang asawa mo? Asawa ko. Ito siya yung nahanap. Basta, sabay na ako dito sa bukas mare. Sabi mo lang kung hindi na ng asawa. Kasi, hindi lang tayo. Yan, pag-isipan mong ginawa mo. At kumain na kayo ng almusal nyo. Ito na. Kayo na magsubo ng sarili nyo. Magpapalingkit lang ako. Okay? Okay. Alis mo na ako. Si Mami eh. Pundo lang.
Turuan mo nga ako. Bakit naman? Ikaw mas matanda. Aray ko kapatid, tinulungan sa mata, tinulungan dito kay Mami. Mami! Hindi mo matatawa, see? Kasi, nasa darga siya. Oh, ano nangyari dito? Di po, natusok na po ako sa mata eh. Uy, ba't mo pinapasok siya dyan? Chismosa to eh. Alis na nga tayo dyan. Sige na nga. Oh! Uy, kapatid, bakit mo ginawa yung kakain naman ako eh? Oh, kain na kayo dito. Busin mo yan. Uy, hi Skylar! Hi Kylie! At anong ginagawa mo dito? Alis ka dito. Kain na sana ako eh. Ha? Akala ko nandiyan mama mo. Naku! Nagsama yung sa mama mo. Kasi, hindi mo ba? Mahal ba ka ng mama ko yung mama mo? O, plus, upit na. Kain na kayo dyan. Uy, naubos na ang ano. Halos lahat. Naubos na. Alis na kayo dito. Uy, bakit mo sa kanila pinakain? Yun eh. Kahit na bawal magsayang ng pagkain daw, sabi ni Mami. Kuya, susunod na dito kay Mami. Mami siya. Ayaw si Mami, lagyan ka. O, anong lagot nga? Mami, si Kuya po, sinayang niya po yung pagkain na binigay mo sa kanina. Ang sarap po niya kasi, makaroni kapag. Aba, sino pinapunta mo dito? Mami eh. E di sana, binalik mo na lang sa lalagyan. Ilan sa sayang-sayangin natin yung mga bata dyan. Hindi kumakain, sinahan mo pa ako. Ang punishment ko dyan, tumingin ka dito at papaluin ka ng kapatid mo. Aray ko, ako naman eh. Uy! Uy, Mami! Sinampal niyo po ako. Aba, ikaw may kasalanan. Sinampal mo ka. Ako sa'yo ang bilit na. Alcon. Ilan ang gusto mo? Ano pera? 100 po. Sige. Handa na ng 100 mo. 1, 2, 3. Aray ko, Mami. Sabi mo 100 pesos. Done! Aray ko. Oh, ano na yun? Hindi ko rin ulitin. Magpapagkabait na po ako. Promise.
matulog ka na. Ano ba yan? Alam mo, Mama, ang lakas mo snore. Aray ko, Mami. Uy, Sabado ngayon. Walang school! Yay! Diba? Sabi ko din Mami, pag Sabado may trabaho siya. Late na si Mami! Ano? Ba't mo pinalo bigla eh? Late ka na sa work mo. Ano work? Bakit mo pinagpaliin, Mami? That's bad. I don't care. Late ka na sa work mo. Diba? Alis ka na, supply ka na, and go back. Yeah. Anak, ba't mo ko pinabigyan? Dapat, ibibigay ko muna sa inyo yung susi. Bye. Bye. Yes, ang bahay ay sa atin. No wonder. Uy, may pera ako. 100 pesos. Mag-party tayo. Sige. Pero sa labas tayo mag-party. Sige, sa party. And, labas na tayo. Lalaki yung pinto. Ay, gabi na. Sa loob. Yan. Ikaw naman makakali ni Mami. A few minutes later. Oo na. Ba't later na sila? Kasi sabihin ko na ha, huwag kang magalit sa akin. Sinabi mo din sa akin yun. Huwag na, kuya. Malalaman yun kayo. Ano malalaman? Na pala ko ay lang suso sa loob. Na po. At pa, kali. Ang utak mo, gamitin mo. Ayoko nang ayaw ngayon. Isirain ko yung yung bintana. Alis kayo dyan, baka masilahin kayo. Ako na dito. Okay. Hindi. Sino ko naman dito sa alis ko na. Anong ginagawa ko dito? Kasi na muna. Gusto mo na dito sa pork chop mo. Now, pero sorry na. Ikaw magbayad muna ng salamin. Okay? Okay, matulog na tayo. Accidentally nag-lock yung pinto. Tapos na ba?
Mami! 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 Amazing. Buksan ko naman ito. Ayaw mabuksan! Ayaw mabuksan! Ayaw mabuksan! Skyler? Skyler? Ano ba? Mata nga. Ano? Ayan. Ang papanik nila. Tulog na tayo ulit ha. Good night. Night, please. Tingnan nga kung ilan yung views. Ilan yun? Ay, dasher.